Uy, Ayun. ulit. Ayun. Ah, Ganda na na. Pambibitaw. Naglaban. Yun what's up mga kadagit? Kaji. Yun shoutout kay Kasapi, Sapi. Spider Channel, yan. Kay Gagambols. Kay Dinestrillo. Yun, kay Gagambols TV, kay Canegro, yan, kay Happy Man. Tapos kay Migs TV, yan, shoutout kay Boss Alex Camacho. Team Kabochog. Game tayo, Team Kabochog. Ay mga kaboys, ano yan? Sa content na to ni Kadagit. So yun, kanina sa laban nila, Init lang ah. nakatatlong laban sila, biyagan to, biyagan. Biyagan. Ganda-gandang laban to. Okay, game na tayo mga kaji, mga Jensan kadagit. versus Masbate. Okay, Jensen nga pala to. Ay, Masbate. Ito yung Jensan sa atin. So, wala. Game ba, boss? Uy! Break. Hindi nang yapak din ang lagit, ang bilis. Ang bilis mo na. Masbate. Oh, sa laki na ito, malaki talaga to. Ano talaga laban 8 Gs, namin? 8 Gs. talaga, 8 8 Gs. Gs. Lamang to mga kaji kasi Jensan line tayo. Kaya lang, binigyan lang talaga namin kayo ng laro para lang yung mga nag-aabang sa atin. Oo. Ah, grabe, wala. Ayaw maglaban. Ayaw. Dalawa. Paraanan mo, pre. Nanggagamba. Tulog eh. Paraanan mo. Okay na to. Yan, game. Yan na. Uy, pareho naghahanap. Parang tumakbo to ah. Bakit bangaw pa rin, no? Wala pa, di pa alam. Bakit bangaw? Hindi pa. Alam kung sino ang Ah, wala. Ako, parang tumakbo lang ay boss kadagit. Huli na. Tulin tax. Naghahanap din yan. Naghanap ng uwi yan. Naghahanap ng tataguan. Game. Oh. Ay, wala. Ayun. Oh. Ay, wala. Ayun na. Ah. Ayun na, nanakbo na. Anak. Nanakbo na. Umuli na eh. Nakaputak. Kaya lang, tumakbo yung boss kadagit natin. Tumakbo. Ah, ano? Pero malaki kasi talaga sa atin ha, 8 Gs to. Kudos kay boss kadagit natin talagang pinalagan pa rin. Malaki talaga. Jensen kasi mga kaji, malaki yung size ng Jensen. Uy! Naku, nalpas. Yun lang ano talaga ng gradas, intindihin nyo na mga kaji, medyo may katagalan talaga. Kaya na lang to, kakat-kat na lang siguro. Parang bilis. Sobrang nipis ng gradas, nagkakalagpasan pa sila. Ay, sorry boss. Sorry. Okay lang. Sakan. Wala. Hindi yan mahuli talaga. Matas talaga. Stickin mo kaya boss? Oh, stick yan. Oo, stickin natin. May mga ganitong laban talaga mga kaji. Stickin natin yung boss kadagit natin. Yun, si boss kadagit na natin ang hawak. Okay, kagatin mo na yan. Pag mong kagatin. Pero parang pag kumano pa. Ayan, bulutan mo na. Uy, sa stick pa! Naku! matatrader ka pa niyan. Muntik pa yun sa atin Papilotan na mga natin. kaji. Gusto kong biglang umupo ah. Pero Last na lang to. Pero malaki talaga, malaki diferensya mga kaji. Malaki diferensya. Wala. Biyag na to, biyag na. Makukuha ng press to. Kuha ng press yun. Kuha ng press mga kaji. Isang panalo para kay Boss G. So, post muna namin kung kami gagamba. Jensen kasi mga kaji. Yo, Pinakamalit what's ko na up to mga dagit sa pangalawang laban namin ha. Tabi ko lang to. Game tayo, boss. Sige. Pangalawang laban. Pahihin lang natin sa Unang laban, nanalo si Wasdi. Dami sa apa. Medyo talaga may kalakihan. 8 Gs kami pag naglalaro kami ni Boss Kadagit nyo ngayon. Kasi ito na yung pinakamalit ko na Jensen. Good size to ng Jensen mga kaji. Ito. Sa kailan eh.
Sige boss, okay na boss. Yung always gata, parang good niya. Uy! Ganda. Ang gat Ay, Ang ganda naman ng solo. Grabe yun. Nakagat niya sa akin. Ay, putang ina siya. Nakagat niya sa akin. Bumit. Okay na boss. Yung always gata, parang good niya. Uy! Ganda. Ang gat Ay, Ang ganda naman ng solo. Grabe yun. Nakagat niya sa akin. Ay, putang ina siya. Nakagat niya sa akin. Bumitaw. Ganang James. Yun talaga. Nadibdiban, boss. Nadibdiban eh. 1-0. Patuloy mo, boss. Patuloy mo. Pero kulong tayo na boss. Akin din naman eh. Wala kayong tama ah. Oo, uy, ngayon palang tumae. Ngayon palang tumae. Lapit natin ng konti kay G. Para ano, walang toy na eh. Masaya na ako. Pag kahit matalo ako, masaya na ako. Ganyan ako, Nakita ko yung performance ng gagamba ko, gano'n. Masaya na Ganda ako. eh. Wala na yan. Wala na eh. Parang mabibihag natin ganito ah. Biyag natin to. Pero ano to, pagka umano to, tawag dito, pag napagaling mo pa to, pwede pa to. Paano masabi? Okay. Content mo na ako to boss eh. Ba? Isa na lang, last. Ikot-ikot, no? Last one. Ano pa to, yung tawag dito, yung... Ganda ng laban na ito. Napaka... Spinning Wala na to. Wala na to. Wag na boss, wag na. 2-0 tayo kay Boss G ah. So suko na natin tong gagamba dahil baka Sana burahin. mabuhay ka lang, sana mabuhay ko. Sana Baka mabuhay. burahin lang ng YouTube sayang naman. Yun boss. Tip lang namin sa inyo sa mga guumpisa mag-vlog ng gagamba. Pag sobrang bagal na po, i-break nyo na lang. Kasi, and magkakaroon lang kayo ng mga kung ano pa mga... So pangatlong laban, post mo na. So pangatlong laban, ito yung sa akin, mas bate uli. Mukhang iitlogin tayo ni Boss G natin. Hindi, malaki kasi gagamba natin mga J. 8 Gs yung laruan namin. Ito naman, Jensan. And yun, sana support natin, Boss Kadagit natin at yung mga vlogger pa dito. Yun, God bless. Game tayo, boss. Game. Game. Uy, ayun. Ayun. Ganda nila. Pambibitaw. Binilutan na yung sa atin. Wala na. Hindi, baka na yan. Wala. Ayun na. Hindi ba na? Lang. Ayun na. Hindi ba? Uy, Ayun. Ayun. Ganda nila. Pambibitaw. Binilutan na yung sa atin. Wala na. Hindi, baka na yan. Wala. Ayun na. Hindi ba na? Lang. Ayun na. Hindi ba na? Wala na. Pero wala. Ano na yung ano na? Lamya. Patay yung ano? Patay yung isang paa? Ha? Walang punso. Kaya nga, walang puntos nga. Ganda naman ang mga pinakita ng gagamba natin. Oh, grabe boss. Parang dito pa ako madidihado ha. Oh. Wala na to, Boss Gio. Pero sige, testing pa natin. Testing natin boss. Testing Gitna mo lang para maiksi lang. Oh, dito Kailangan na yan. talaga lang. Ganda ng laban. Nakakulos Kulong tayo kay sa Boss Ray. Kadagit. Pagka na ano no. Durog. Durug eh. Daming tama din pala. Talaga eh. Dibdib eh, dibdib. Sa pigaan kasi yun. Pag dibdib talaga ang tama. Ayun o. Pigaan talaga. Talaga talaga. Mga gagamba. Tama din pala oh. Ayun oh. Chan oh. Chan oh. Oh, laki oh. Katas oh. Yan, tabla natin to mga adi. Wala, wag na. Stroke parehas. Baka maano pa si Boss Kadagit natin, madami siya. So yun lang. YouTube yan eh. Maraming salamat sa lahat na nagpunta dito mga bisita, sa lahat ng mga vlogger. Shoutout kay Gagambino, galing ng Cavite, punta pa rin sa Valenzuela. Shoutout din kay Junel, sa kay Spider Channel, Mix TV. Yan, Spider Channel, Gagambols TV, huwag niyo kalimutan, saka si Kasapot, yan, si Jason Webb, saka si Happy Man, Kabalbon TV. Si Kabangaw, nagpapa-shoutout, Kabangaw, shoutout sa'yo, Albia. Saldi TV, saka si Kabangaw, si Albia, yan. Saka si ano, yung Trios, sino ba yung Trios na yun? Yung Trios. Ano ba? Gagang Vlog Trios. Gagang Vlog Trios. Ayun, Gagang Vlog Trios, shoutout sa'yo, yan. Wala talaga. Yun lang, Oh, sira. God bless all.